Guys, ayan o, yung Bulkang Taal. Hindi ako makapag-live kasi wala akong load. Kasalukuyan nandito pa kami sa Tagaytay. Hindi daw kami pwedeng dumaan doon kasi traffic na. So, ngayon, dadaan kami ng Amadeo daw. Ayan, nasa gitna ako. Ayan. Oo. Ayan. So, nag-alisan na po yung mga kasama namin. Ayun na po yung bus. Ayan na po yung patak ng laba. Ayan. So, aalis na rin po kami. Natatakot na kami kasi ang lakas ng tunog ng bulkan pag pumuputok. So, alis na kami guys. Bye-bye. Oo nga, ayan nga. Totoo nga. Patak nga ng laba. Bye-bye. Sulat kayo. Oo, hindi nga siya Malboro. Laba nga yun. Kasi meron din sila eh. So guys, alis na kami. Good luck sa amin guys kung saan kami dadaan. Kasi sobrang lakas ng usok ng bulkan. Dinig na dinig dito yung putok niya.